Bibigla siya. O, sige. Sige, sa chicks na lang. Pero, gusto ko hindi basta kisa, gusto ko 5 segundo. Tulungan nila tayo magbilang. Ready ka na? Nakababad sa pisngi ko, ha? Huwag kakabahan! Kakabahan. Ready ka na? Dito tayo sa gitna. Dito tayo sa gitna. Tulungan niyo ako magbilang, ha? Ready? 1, 2, 3. 5, 4, 3, 2, 1. Thank you! Parang hindi na nakapagsalita si John po. Ayan, maraming salamat po! I hope na-enjoy kayo. Ala, ako'y kinuyog na! Ano ba yan, John Paul? Anyways, magpapromote na po ako ng aking show. Siyempre, Bubblegum po every Friday. Huwag niyo po kalimutang manood. God bless everyone! Thank you! Thank you so much, Miss Kim Domingo. And now, binabalik na namin sa inyo ang Pride ng Borongan. Palak